good morning. Second day tayo dito sa Sibuyasan ni Kuya Arnel. Yan, hindi kasi namin natapos kagabi. Kaya kailangan namin siyang balikan. Hindi pwedeng din namin balikan kasi nabunot namin siya. Yan ang ating mga kasama. Mga busy. Kamusta ang mga bewang, mga legs? Good morning Ba, mga nakashade yung isa sa naon. Kaya nga, kasakit ng lupo ko. Pagkagising ko, ay naapo. Sana kayo guys. Kung nakaligo ka na, maalis na rin yung sakit. Naligo ako kagabi, 7:30. Nagpait ako ng kwante. Naligo ko. Kasi ngayon natin pa. Aday. Tinanghali lang kami kasi nga, nagsamba pa kami. Tapos tumupad pa. Nagbilang. Ha? Na, may sa piraso nga dalagang bukid. Isang pirasong dalagang bukid. Yung tira lang namin kagabi. Kinain ko yung isa kanina, tapos yung isang natira, binaon ko. Ewan ko kung baka mabanglos na mamaya yung kanin ko. Kaya paano kapon pa yung naluto? Wala man nagluto sa amin. Sakop mo rin ako, mabaunin mo. Wow. Alam nyo ba, kagabi ante, ging divide ko yung 30 bags, day times 25 yun eh. Dinivide ko sa may 4 ay na, wala pa tayo tag 200 aya. Kasi natatawa ako kasi 181, tagwa 181 pa lang tayo, ganun na. Maghapon kami dito tapos yun lang gayan. Diyos ko na, nagrigatan na, nagbirap te kwarta. Sabi ko parang ang ilagnat ko yata yung yung sahuring ko, hindi yung pagod ko. Parang doon ako lalagnatin eh. Nagatan ko pwede maluman, Pangbili pa ng alaksan. Salon pass. Tapos nakabali pa kami ng tagi-isang mismo kami. Lalo nga, awan na bati. Tag 20 yung mismo. Dito, kukuan na lang tayo. 161. Ha? Nagrigat ang tibiyag ka. Di man nalo na. Uwe, kahon-kahon yung tapusin natin. Hindi yung hindi yung matak-putak. Kaya hirap ng gano'n. Napalipat ako ng kita sa inyo, naro tayo na. Hindi, nakalimutan ko magsuot ng na may bahan kante nakasupot. Guys, nandiyan naman yung baon ko. Isang isda na dalagang Maliliit bukid. yun, ilagay mo doon Mga puti gayam ito. Oo, kading, may magpatin ako. Ako din magpulot. Ay, nakadaming bunutin mo pa.
Grabe ko, sakit na sa mata. Tumatalab na ang kanyang sibuyas. Makapaibit. Ito pa yung tatapusin namin yan. Ayan. Ganyan. Ay, meron pa pala kami dun. Iyak. Nakakaiyak talaga. Nakakaiyak ang sahod na. Ang kita natin. Plus pala, dalawang araw na. Akala ni Gigi, tagpa 500 na kami. Kala ko nga. Mutaan. Sa imagine ko lang pala yan. Imagination lang. Si Auntie Pasing guys, ngayon palang mag-almusal. Hindi siya naka-almusal sa kanila. Kasi sarang masarap ang ulam. Kamatis baguo. Magmuya ka na ng sibuyas dyan eh. Haluan mo na ng sibuyas. Mutay. Patay daw yun sa likod ni Lulo. Ayun o. Baka daw matumba. Merienda muna tayo. Sa ngayon ay ngayong umaga naka 13 bags. Pang 14 to. Bali 4 na to. Simula kahapon. Pamerienda na kaya? Okay, ayan na naman. Lunch break na naman tayo. Hindi na tayo nakapag-video ng matino at busy. Lang, ulam namin guys. Buti nga ikaw, dalawang itlog. Kay tayong sana yan. Magsama sana. Kami, wala kanin ulam. Ikaw ang tinorman ng ulam mo? Maghapon. Wala nga din kamatis. Kamates. Masarap yan. Ikaw, Jay. Guys, Kahapon. Ayan, buguaw. Kahapon pasama kayo sa ulam. para na kami aswang. May tuyo. Ako nga rin, isa lang din. Baka nabanggas pa ate, napuy ko. Kaapon pa to. Wow, hindi wala nga nakalutat. Nagsisamba kami. Hindi na po ikaw. Hindi na ni. Kumana ko lang kumakaitlog ng norma para samba. Lasing ko pala yan.
Kababagan mo kasing mag-iin. Ako nakasaing, parang tupad pa ako, nakasaing pa kayo na nagsamba lang. Hindi kayo Nanay nga, alas nakasaing. 3 na kanda na yung baon ko. Hindi nakaluto. Hi guys! Ay, rumpot ko umalong ko. At alamang magkatan. Ikot natin sa maamin sa bagoong. Ay, wala. Tani kalog. Ngon ata kalog kaldero. Ayun. Nakadati na brown. Wala na yun. Diba nila kinain ka ako? Diba? Ang nangyawid sa ginagawa. Kagani ko tinain. Saan din normal ang ulam mo? Wala nga, yung kamate. Wala nga nakisabay ako. Wala nga din ang binigay. May gloves akong plastic. Sinuot kong napigis-pigis. Urin ka pa ng manggarunat kang ka. Alay! Bingay bating. Kaya naman nalagagad ko. Kangkil Marcel. Kangkil Marcel, inapilatan ha. Dahil, dito magkikisaktiray. Nakaudo nga lang. Tigatang kami nasa tandang ko. Baka yung tanda natin, ibili lang natin ng Inudo mo pa yung tandang mo. Kaya lang ako. Pamasahin ko duwaga to. Ang dami 50. Nabanglis samot atin napikon. Ate na mga kanto. Nagaguta ka na yun. Oo, summer. Amoy mo nga. Oo, Dito parang hindi. ano Ang sakit na papunta na. siyang Parang papunta na sa papanes. Hindi lang mo sana. Kaninang maga. Punta na sa Hindi yan naharap pag Napawisan lang yan. Hindi nagaro na. napawisan na ng plastic. Kaluluto. Kumuli ka ito. Hala yan. Kaya suko mo. Ang kanag pagbingayan natin. Wala. Kadami yung Hindi na pa kadami yung biscuit na nakabox na gano'n. Tapong ka kasi ng tapong. masadot man ang mag-urban. Kain tayo mga kadrago. Bagata tayo mga mga tibiling natin. Amuray. Yakin na. Ay, namang normal na ba sila? Sir? Ang tapay din ako ano bugo. Lagyan mo rin na pa ito. Alright, O, diba? Ang sarap nito. tapos mag-ahon ka na nga ba? Alang awan si dadat ka. Awan? Kaya sila kayo din di pa rin kapain. Paano nakahinga ko sa atin? Hindi ka naman. Ni babe. Kauwi lang natin, babe. Bunga marunggay. Awan pulos. Diguna. Kapal? Init ka na pa mo kasi nga nagdadak ko. Ikaw na. Hindi na pa ito dumalaw. Ganun nagpayak-amang kaya kasalo ko. Kakapat ko nga naglaba. Ano siya magbulog daw kayong sibuyas sa amin. Baka wala na akong abulan. Tanghali na. Mga vlogger mo ang loob. Ito yung sabi. Ano? Kung ako, baka wala lang akong mabutang balong. Kaya naman tayo, hindi ko bugom. Gamgaman nung pakita ang gagawin. Hindi ko pala binigay sa iyo yung kapo. Oh! Bingay bating ng mga ulam. Buti na lang may dala pa santi na bagbuong at kamates. Ha? Tama. Sana eh. Okay, mas ayun pa. Bimante, wala kang baon. Gantulungan na siya dyan, oh. Nila pa. Gantiluwi. Marami ko lang sa dun, oh. Hindi mo nag... Meron pa yung isang kang na doon sa dulo pa. Sa kanya yan? Kaya ko sa'yo. Kung nga mo kabasag ka binalo mo, buong. Nulam niya kanina. Nulam ko lang. Ay, ito ka na may gas. Natin ina. Yung lutuan ni Sarah. Kanina ka mami ito, buong ka pa sa ulo. Hindi mo pa nasangon ng anday balay yung sa akin miktatan. Takong ka po yung. Nanganak pa yung ama. Kahit ako. Ay, daw si Suneng. Baga makingas si Manang sa may nakikinigay, basile. Si Suneng yan, may pa na yan. Likod si Suneng. Hindi na tipid-tipid na Uncle Marsing yung ulam niya. Hindi kong aminin na eh. Hindi sa tinsa? Nagbili kasi sila ng baka, yung anak ninyo. Hindi kayo maghingi. Tara na. Back to work. Baka abutin pa tayo ng gabi. Para makauwi na tayo eh. Atabang kumbayaw.
Much later. So ayan guys, bali nakatapos na rin tayo 2:11 ng hapon. Ano tayo, 57 road bag. Simula kahapon. Bali pauwi na rin kami. 57 times 25, 1,425. Mahina pa kami, yung iba halos 10 sa isang tao. Dami namin take out na adas, na rumos. Nadali pa ngayon, no? Kaya nga nadandaanan lang ng Tayo nga daanan lang ng traktura. ng traktura, nadurog na. Santi pasing nakatatlong red bag eh. Nay! Yung upa daw namin bukas pa. Nakala namin na namin, pahid-pahid na namin sa katawan namin. Tara namin, meron pambili mamaya ng sabaw eh. Mahigit lang niya 200 lang tayo, 2 araw. Kaya nga. 1,425. Ako 400. Ha? Itsura ng guys. Kasama ng loob. Kaya nga, Kaya kung nagsama na lang po yung sang, sabi yan. Kabagal mo man. Lugi Kaya na. tayo ng tayo. Lugay sa atin sang. Ng kabit. Ha? Yung kay paano yung pag-ayos mo ng kwan mo, liliman mo, yung oras mo daw, napukpok ng pukpok. Kaya ayaw kong nagdala ng payong. Magliba naman, pukpok pa na. Wow. Wow. Na naman yun. Mamaya magkuha na naman. nagutom nga eh. Itong mga nakatayo na to, ano pa yan? May igsi yung Hindi akin, pa no? pwede. Mga walang laman. Hello kay Marlon. Nakailang kayo, te? 70 lang. Wow, sana all. 4 lang kayo? Ilang kayo? Kami nga 57 lang. Kayo 70. 70 apat kami dyan. Kaya damo 1,000 Tagilang kayo ay? 300? 400? Ano pa rin sila? Ikaw, sa ate unsang mag-isa lang pero naka 16 ka ba? Oo. Naka 16 16? Sulo niya lang. May tagkikinsi sila. Ayun na sila, oh. Ay, hindi rin. 16. 57! Kaya talagang kanyang tatay mapangkal! 5-7. Kaya ka nga nagpunta doon? Ba't anong pinunta mo doon ay? Nagmalitis. 5-7. 57. 57. Bagang makagilbag! Muday. Mag-ano na alam na kami narinig na basta ka pagpapag dyan. Ang tiligaya ito pa, oh, sayang. Punuin mo na yung timba mo. Punong-puno na nga. Saan sa likod lakad lang tayo, di ba? Doon tayo sa likod ni Tita, ha? Kala ko. What? Magsaka tayo sa turo sa... Hindi! Ano ka makasakal din? Hindi nga magsakal yung mga... Ano ba nakalimutan ka kabalan? Mahinang din. Hindi nga makadap. Hindi nga makadap. Ay, walang gusto pala. Ang tiligaya kung yung 1,425, 5 tayo maghati-hati. Tagkukon lang tayo, 285. Yung 1,000, pagdudwa kasi kayo. Ayong ngayon tayo magkuhan. Yung bali natin, ha? May bali pa tayo. Ano, 400? 1,425. Ano ay 25 pa niya kasi pag-ibot pa sa kato. 300 lang, ha? Ha? 225 pa niya na nano. Ako na dahil kalman, o daw kayo ito ng puto. Grabe, oh, tuyong-tuyo ng karayan, oh. Marami man daw tayong take out na sibuyas. Kaya tayo ni Nano 225. 300 sa atin. Oo. Kaya
nursing 225. Kasi kahapon na late siya no? Kaya mo, tuyot na oh. Talagang ilan yun. Grabe. Puri sa mga dyan na. natin. Magkatakas doon sa tanggal nila yan. Di makakasalan na. Ayan guys, naglilim muna kami at sobrang init nga. Wala kaming masakyan. Gasan mo na ay 2:30. Mga kapatid, talaga naman. Sobra. Para tayong kawawa dito ah. Nag-aabang kami ng magdaan. Magpamerienda daw si Gigi. Walang pang barade. Oh, siguro makagatang ng tisampung ganito. Wala nga daw. Dalawang ang biling Juicy pa kongkos, siya dalawang yan. royal. Ayaw ko. Nag-cook na ako kahapon. Nawa ka man, tikikin si kami. 60 ang nahiram niya.